Alright guys, welcome back dito sa channel natin. So ang video natin today ay tungkol dito sa Philippine Railway Institute. So ano nga ba itong Philippine Railway Institute? Ito ay proyekto ng pamahalaan kapartner ang Japanese government sa pamamagitan ng JICA o Japan International Cooperation Agency. Ito ay magsisilbi na planning, implementing at regulatory agency para sa human resources para sa ating railway sector. So yung ating mga personnel na nagtatrabaho nga dito sa railway sector na nagpapatakbo ng ating mga trains katulad ng PNR, MRT, LRT ay dito sila hahasain at ititrain at magre-research sa mga makabagong teknolohiya sa tulong na rin ng modern technology ng Japan. So alam naman natin kung gaano ka-advance ang train system sa Japan, kaya sila yung nagbigay ng institute na ito para magkaroon nga ng training ang ating mga personnel sa Department of Transportation kung paano mas mapapabuti ang ating railway system katulad ng PNR, LRT at MRT at itong mga bagong proyekto katulad ng North-South Commuter Railway, Metro Manila Subway at MRT 7 at marami pang iba. So dahil nga sa Philippine Railway Institute magkakaroon na tayo ng mas magandang mga kaalaman ng yung ating mga personnel kung paano magiging smooth, reliable, safe and effective ang ating mga train system dito sa ating bansa. Alam naman natin na huling-huli na tayo sa mga makabagong sistema at makabagong technology sa pagpapatakbo ng ating mga railway system. Kaya sa tulong nga ng Japan, mas mapapabuti at magiging advanced at modern na yung mga kaalaman ng ating mga personnel, mga drivers at mga magpapatakbo ng ating mga trains. So sa pamamagitan ng Philippine Railway Institute ay makakaasa tayo na sa darating ng mga panahon, lalo na yung mga bagong proyekto na paparating at ginagawa na katulad ng North-South Commuter Railway, Metro Manila Subway, MRT 7 at marami pang iba na mas mapapaganda na yung mga serbisyo ng ating mga trains dahil nga sa makabagong kaalaman at technology na isi-share sa atin ng Japan. So isa itong good news para sa ating mga commuters dahil alam na natin na in the future ay maganda na yung train systems natin. So anong reaction mo dito sa balitang ito? Mag-comment lamang dyan sa baba ng inyong mga reaksyon. Bago tayo magtapos, mag-shoutout muna tayo sa ating mga viewers. Shoutout kay Edwin Viray at kay Mark Ian Villatore. Maraming salamat sa inyong panonood. Alright guys, don't forget to like and subscribe at i-click ang notification bell para maging updated ka naman sa susunod na mga videos natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching.